Thank you! What's up guys? For today's video, mangunguha kami ng mga bukto tsaka mga ikat. Kasama natin, Canter Kevin, Canter Kulot, Canter Paul, Canter Brian guys. At Aram-aram mo, Bi. may substitute na si Canter Mike, anak niya. Si Evan, mga Canter. Stay tuned! Evan ganun mo pre. Gawin Parang hindi mo na ganun mo. Hoy! Le. One down. Matay. Ganyan lang yung size ng mga yan, mga. Maliliit lang. Mga? Maliliit lang yung size niyan. Ganyan bira lang yung malalaki mga kanter. Siniserte si Canter Kevin, oh. Nakadalaw ka na, oh. Yan, oh. Wala pa sa amin, yung isa. Oh, dalawa na, Canter. Evan. Apan. Siniserte ah. Apan. Oh, kuha to, oh. Kuha to. Wait lang, Canter. Uy, nice. Ni? Yan. Solid. One down. Meron na sa akin. Wala pa si Kulot. Si Paul. Wala pa si Evan. Si Canter Kevin. Dalawa na. Dito lang kami namimingwit, Canter. Ganyan lang yun. Lalagay mo lang yung linta dyan. Oh. Oy! Siniswerte na, Canter. Dalawa na guys. Dalawa na. Igat daw kay Kulot. Wala pa nga eh. Double. Go. Dua. Hanapan na nyo. Nagpardas ng awit tayo. Si Canter Kevin, si Kulot, si Paul. Up. Hindi maubaw. Magkatamon tayo pa bumukin ni John Paul. Po, iga yo. Igat ko na gawin ganun. Po. Igat mo na. Nambuyo. Dinadawi na naman, Canter. Lang di niya makuha makuha ko. Yun, uy. Katakas. Katakas, Canter. Kuhain natin yun. Sayang. Uy! Ang liit. Ang liit. Ay, ang liit, Canter. Uy. Talikod mo ah. Tata ba to? Nagtandagam. Po. Kita. Pandagan jay. Baka mo, bati mo. Batit. Higa man niya guys. Ha?
Ni. Bunog. Bukto guys. Eban. Naguni ka. Akong pinalam parok. Tayo mo niya. Dito ni. Eban! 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 Dito yung tipa pa na data. Eban! May kapatan guys. Sana Brad. Di ba Nemo? Banimo. Alam to. May kaapat ng huli ko. Gagasa ni. Ni, huwag kang tumakas. Yun. Kumawa si Canter Kevin ng lalagyanan. Nararamdaman ako ikat. Oh. Takal, tigabig ka. Takal yun. Bilang yung take, kinayas mo. Laki-laki Canter. May isa. Basit po. Impor ko jay. Malaki-laki to Canter. Dawihin mo pa. Nagdakto yung ikit mo niya. Nadara? Sige, dawihin mo lang. Iga dati. Igat to, igat. Ayan na ata. Ayan. Malakas ang agos mga Canter. No? Malakas ang agos. Laman Canter. Canter Kevin. Nakakuha si Canter Kulot ng malaking igat. Bunog pala ka Canter. Bunog. Banda nagsangat ka no? Nagsangat. Kamuya. Maliit to guys.
Kape ni so ayun o, nakakuha daw ng 4 si Hunter Paul o. Yun o, 4 na. 4 dapat. Yan o, 3 tas yun nilalagay niya na. Oy. Ay. Puno na, Hunter. Puno na. Oy. Puno na. Kata. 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 Ha? Ako mita ka. Ihikas di mo ni. Basta. Basta. Ayang mga Hunter, uuwi na kami. Yun lang talaga yung nakuha namin. Yung nasa kay Evan. Yung palit lang mga Hunter. Oh. Bye bye guys. Bye bye guys.